Aris, malapit na ang deadline ng project natin sa science. Gusto mo bang gawin natin sa bahay namin mamaya? Medyo marami pa tayong kailangan tapusin eh. Sabi ni Marco habang nakangiti. Agad namang pumayag si Aris. Bukod sa malapit lang ang bahay ni Marco sa kanila, mahilig din siyang makipagkulitan dito. Ngunit, sa kabila ng kasiyahang nadarama ni Aris, hindi niya alam na may kakaibang misteryo ang bahay ni Marco. Pagkatapos ng klase, nagpaalam si Aris sa kanyang mga magulang at nagdala ng magamit para sa overnight stay sa bahay ni Marco. Malaki ang bahay ng pamilya nito, isang luma, ngunit matibay na bahay na gawa sa kahoy at bato. Nasa dulo ito ng isang tahimik na kari na napapalibutan ng matataas na puno ng niyog at kawayan. Lika, Aris, pasok ka. Masiglang bati ni Marco habang binubuksan ang malaking pintuan. Agad namang pumasok si Aris at napansin ang kakaibang lamig sa loob ng bahay. Nakakatakot naman dito, Marco. Parang haunted house. Biro ni Aris sabay tawa. Naku, sanay na ako. Sabi kasi ng iba, maraming kwento-kwentong tungkol sa bahay na to. Pero huwag akong maniwala sa kanila. Sagot ni Marco habang inaakay si Aris papunta sa kwarto nito. Pagdating sa kwarto, agad silang nag-sit up ng kanilang gamit para sa project. Habang abala sila sa paggawa, hindi nila napansin ang pagdilim ng paligid. Sa kalagitnaan ng kanilang trabaho, narinig nila ang mahina ngunit nakakakilabot na tunog mula sa labas. Marco, narinig mo yun? Tanong ni Aris na halatang kinakabahan. Baka aso lang yun. Wala yan. Sagot ni Marco, ngunit napansin ni Aris na bahagya rin itong napatigil sa ginagawa. Pagsapit ng gabi, niyaya ni Marco si Aris na maghapunan sa kusina. Habang kumakain, biglang nagsilita ang nakatamnandang kapatid ni Marco na si Ate Lesa. Marco, sinabi ko na sa iyo na huwag papasok ng bisita kapag gabi. Aniya habang seryoso nakatingin kay Aris. Bakit naman ate? Magkaibigan kami ni Aris. Sagot ni Marco. May mga bagay na hindi mo pa naiintindihan. Sagot ni Ate Lisa na parang may ibig sabihin. Sa halip na magtanong pa, napilitan na lang manahimik si Aris. Matapos kumain, bumalik sila sa kwarto para ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. Habang nagtatrabaho, biglang nawalang ng kuryente sa bahay. Napuno ng dilim ang paligid at tanging liwanag mula sa flashlight ng kanilang mga cellphone ang naging sandigan nila. Grabe naman, Marco. Ang creepy naman nito. Bakit lagi mo na out dito? Tanong ni Aris na medyo natatawa, ngunit halatang kinakabahan. Baka may problema sa linya. Sagot ni Marco, ngunit bago pa siya makapagsalita ulit, narinig nila ang malakas na kaluskos mula sa labas ng bintana. Aris, huwag kang kikilos. Huwag kang maingay. Mahinang bulong ni Marco habang dahan-dahang lumapit sa bintana. Napalingon si Aris kay Marco, ngunit bago pa niya masundan ang ginagawa nito, biglang tumahol ang mga aso sa labas, malakas, tila galit at nagbabanta. Marco, ano yun? Tanong ni Aris na nanginginig sa takot. Huwag kang magtanong. Basta, huwag kang lalabas kahit anong mangyari. Sagot ni Marco habang mabilis na sinarado ang bintana. Habang nakaupo si Aris, naramdaman niya
May malamig na hangin na dumadaan sa kanyang likod. Napatingin siya sa pintuan at doon niya nakita ang anino ng isang nilalang na may mahaba at matatalim na kuko. Ang gabi ay tahimik na tahimik, maliban sa mahihinang tunog ng kaluskos mula sa labas ng bahay. Halos hindi makagalaw si Aris habang nanatili siya nakaupo sa kama. Si Marco naman ay parang alerto, tila sanay na sa nitong mga pangyayari. Marco, ano ba talaga ang nangyayari? Tanong ni Aris sa mababang boses. Pilit na pinipigilan ang panginginig na kanyang tinig. Aris, pasensya ka na ha. Hindi ko ito nasabi sa'yo bago ka pumunta rito. Pero may kakaibang nangyayari sa lugar namin tuwing gabi. Dapat magtiwala ka lang sa akin at huwag kang gagawa ng kahit anong ingay. Sagot ni Marco, bakas ang takot sa kanyang mukha. Ang nakakakilabot na tunog habang sila'y nag-uusap. Biglang bumalik ang malalakas na tahol ng mga aso. Kasabay ng tunog ng mga yabag sa labas ng bahay. Ang mga yabag ay hindi pangkaraniwan. Para masyadong mabigat, tila nagmumula sa isang malaking nilalang. Biglang nagbukas ang pintuan ng kwarto at pumasok si Ate Lisa. Marco, nandito na naman sila. Siguraduhin mong hindi lalabas si Aris. Mahigpit niyang bilin bago umalis na sinara ang pinto at inilak ito. Marco, sino ang sila? Basta, sumunod ka lang sa akin. Sabi ni Marco. Kinuha niya ang isang maliit na buti ng likido mula sa kanyang drawer at ipinapahid ito sa paligid ng kwarto. Anong ginagawa mo? Proteksyon to laban sa kanila. Kapag naamoy nila to, hindi sila makalapit. Sagot ni Marco habang patuloy na naglalagay ng likido. Hindi nagtagal, narinig nila isang nakakabinging sigaw mula sa labas ng bahay. Isang sigaw na hindi mula sa tao. Naging mas malakas ang kuluskus at biglang tumigil ang lahat ng aso sa pagtahol. Nagsimulang manginig si Aris, lalo nang marinig niya ang mahihinang pagkatok sa bintana. Marco, sino ba talaga ang nasa labas? Aswang sila, Aris, at parang alam nilang nandito ka. Anong ibig mong sabihin, Marco? Hindi ko alam kung bakit. Pero kapag may bisita kami, nagiging mas agresibo sila. Matagal na kami ginagambala ng mga nilalang na to. Pero hindi ko namin alam kung bakit hindi nila kami nilalampasan. Paglabas ng lihim habang nag-uusap sila, bumalik si Ate Lisa sa kwarto. Marco, hindi na sila umalis. Kailangan na nating maghanda. Ate, hindi ko na kayang itago kay Aris. Kailangan na niyang malaman. Ano? Ano ang kailangan kong malaman? Aris, ang pamilya namin, may connection kami sa mga aswang. Ano? Anong ibig mong sabihin? Hindi kami aswang pero may kasunduan ang mga ninuno namin sa kanila. Kaya hindi nila kami pwedeng galawin. Pero tuwing may bisita kami, parang nakakaroon sila ng pagkakataon na makalapit sa bahay. Nang marinig ito ni Aris, halos hindi siya makapagsalita. Bakit niyo ako pinupunta dito kung alam niyong mangyayari ito? Akala namin kaya naming protektahan ka. Pero ngayong nandito na sila, kailangan mong makinig sa amin. Sabi ni Marco. Bumuo ng plano sina Marco at Ate Lisa upang protektahan si Aris. Hindi sila makakapasok hanggat nasa loob tayo ng kwarto. Pero kailangan nating maging handa sakaling masira nila ang proteksyon. Sabi ni Ate Lisa. Habang inilabas ang isang maliit na kahon mula sa aparador, binuksan niya ito at kinuha ang ilang anting-anting at mga dahon ng bawang. Isuot mo to, Aris. Makakatulong to para hindi kanila maamoy. Habang suot ang anting-anting, naramdaman ni Aris ang kakaibang init sa kanyang katawan. Tila
nawala ang kaba niya. Ngunit ang kaba sa kanyang isipan ay hindi pa rin humuhupa. Sa labas ng kwarto, patuloy ang nakakilabot na kaluskos at sigaw ng mga nilalang. Alam nila, hindi pa tapos ang gabi at kailangan nilang maganda para sa mas malala pang mangyayari. Ang gabi ay tila walang katapusan. Sa bawat kaluskos, sa bawat pagaspas ng hangin sa labas ng bahay, lalong tumitindi ang kaba ni Aris. Kahit suot niya ang anti-anting na ibinigay ni Ate Lisa, hindi ito napigilan ang kanyang takot. Habang nasa kwarto, nakasilip si Marco sa maliit na siwang ng bintana. Mukhang hindi sila aalis. Mas lalo pa silang dumarami. Sabi niya na halatang kinakabahan. Ano bang dapat nating gawin? Hindi ko na kaya to, Marco. Sabi ni Aris habang hinahabol ang kanyang hininga. Tahan na, Aris. Tahan na, Aris. Hindi ka namin pababayaan. Sabi ni Ate Lisa. Kinuha niya ang isang lumang libro mula sa aparador. Narito ang mga dapat nating gawin para labanan sila. Pero, kailangan nating magtulungan. Binuksan ni Ate Lisa ang libro at ipinakita ang isang pahina na may kakaibang simbolo at nakasulat sa lumang Tagalog. Kailangan nating magdasal gamit ang mga salitang ito. Magkapagbatibay ito ng proteksyon sa bahay. Marco, kunin mo ang madahon at bawang at asin sa kusina. Dalian mo. Utos ni Ate Lisa. Tumango si Marco at tumakbo palabas ng kwarto. Naiwang mag-isa si Aris kasama si Ate Lisa. At ramdam niya ang malamig na hangin na tila pumapasok sa silid. Aris, huwag kang mag-alala. Maprotektahan tayo ng anting-anting. Pero, hindi tayo pwede magpabaya. Sabi ni Ate Lisa habang naghahanda ng kandila at isang mangkok ng tubig. Maya-maya pa, bumalik si Marco dala ang mga kailangan. Agad nilang inilagay ang bawang sa bawat sulok ng kwarto at ikinakalat ang asin sa paligid. Sinindahan ni Ate Lisa ang kandila at nagsimulang magdasal gamit ang nilalaman ng libro. Habang nagdarasal sila, naramdaman ni Aris ang pagbigat ng hangin. Ang mga yabag sa bubong ay naging mas malakas at ang kaluskos sa mga bintana ay tila ba sinasadya upang takutin sila. Marco, may paparating sa pintuan! Sigaw ni Aris. Napatingin silang lahat sa pintuan ng kwarto na ngayon ay parang inaalog mula sa labas. Biglang nagliyab ang kandila sa gitna ng kanilang ritual. Nagsimula itong maglabas ng maitim na usok na pumuno sa buong kwarto. Huwag kayong kitigil sa pagdarasal. Sigaw ni Ate Lisa habang pinipilit tapusin ang mga salita mula sa libro. Narinig nila ang isang malalim na pag-umol mula sa labas ng bahay, kasabay ng pagbasag ng bintana sa kabilang kwarto. Napasok na nila ang bahay! Sigaw ni Marco. Aris, dito ka lang. Huwag kang lalabas ng kwarto. Sabi ni Ate Lisa. Agad siyang tumakbo palabas kasama si Marco upang harapin ang mga nilalang na nasa labas. Naiwan si Aris na nanginig sa takot. Pilit na iniisip kung ano ang dapat niyang gawin. Habang naririnig ni Aris ang sigawan at kaluskos mula sa labas, biglang may tumawag sa kanyang pangalan. Aris! Napalingon siya sa bintana at doon niya nakita ang isang nilalang na may mahabang buhok, matatalim na kuko at bulang mga mata. Nakatitig ito sa kanya habang nakangiti ng nakakatakot. Aris! Lika na! Sumama ka sa amin! Sabi ng nilalang gamit ang isang busis na tila pamilyar. Marco! Ikaw ba yan? Tanong ni Aris, ngunit alam niya hindi itong totoo. Sinira niya ang bintana at tumakbo palayo. Pilit na pinipigilan ang sarili na sumilip ulit. Ilang minuto ang lumipas. Biglang bumalik sina Marco at Ate Lisa. Pareho silang pawis na pawis, pero ligtas. Napaalis namin sila. Pero hindi pa tayo ligtas. Kailangan natin tapusin ang ritual.
Sabi ni Ate Lisa habang inaayos ang gabila at ang mangkok ng tubig. Nagpatuloy sila sa pagdarasal hanggang unti-unting bumalik ang katahimikan sa paligid. Ang mayabag sa bubong ay nawala at ang kaluskos sa mga bintana ay tumigil. Aris, okay ka lang ba? Tanong ni Marco habang hinahaplos ang balikat ni Aris. Tumango lamang si Aris pero bakas sa kanyang mukha ang matinding takot. Pasensya ka na, Aris. Hindi namin sinasadya na madamay ka sa ganito. Pero hindi pa tapos ang lahat. Babalik di sila. Sabi ni Ate Lisa. Hindi makapagsalita si Aris. Alam niya, hindi na magiging pareho ang buhay niya pagkatapos ng gabing yun. Tahimik ang bahay matapos ang ritual. Ang kaba ni Aris ay hindi pa rin nawawala. Ngunit kahit paano, naibsa nito ng kaunti dahil sa presensya ni na Ate Lisa at Marco. Nakatulog silang magkatabi sa isang kwarto. Ngunit napakababaw ng kanilang tulog. Ang bawat tunog sa labas ay nagdadala ng panibagong takot. Kinabukasan, bumungad ang tahimik na umaga. Maliwanag ang sikat ng araw. Ngunit tila ba may bigat pa rin ang hangin sa paligid ng bahay. Habang nag-aalmusal, binali ni Marco ang katahimikan. Pasensya ka na, Aris. Alam kong hindi mo inasahan ang ganitong kagulong gabi. Sabi niya habang hinahalo ang mainit na kape. Hindi ko inakala na totoo pala ang mga aswang. Sagot ni Aris, mababa ang boses. Pero bakit parang sanay na kayo? Natahimik si Marco at si Ate Lisa. Nagkatinginan sila bago nagsimulan magsalita si Ate Lisa. Aris, may dapat kang malaman tungkol sa pamilya namin. Inilabas ni Ate Lisa ang lumang libro na ginamit nila kagabi. Ang mga ritual na anting-anting na to ay bahagi ng aming pamilya sa mahabang panahon. Ang aming lahi ay tagapagbantay laban sa mga aswang. Matagal na naming ipinapasa ang kalaman at karayahan ito upang labanan sila. Gulat na gulat si Aris. Tagapagbantay? Ibig sabihin, lagi kayong hinahabol ng mga aswang? Oo, Aris. Ang lugar na to, ang bahay namin, ay nasa teritoryo nila. Noong una, nakikipagkasundo kami sa kanila. Hindi sila mananakit. Basta, hindi namin sila pakikialaman. Pero, ang kamalian, nagsimula silang umatake ulit. May kakaibang nangyayari. Mas malalakas sila ngayon at mas agresibo. Hindi namin alam kung bakit. Pero, bakit ako? Bakit nila ako tinatarget? Hindi ikaw ang pakay nila. Gusto nilang takutin tayo, sirain ang ritual, at masira ang proteksyon ng bahay. Lisa, Marco, may kakaibang nangyayari kagabi sa baryo. May nakita ang mga tao sa gubat, malapit dito. Dapat niyong makita. Sige, Mang Lando, titingnan namin. Naiwan si Aris sa bahay. Ngunit ramdam niya hindi siya ligtas kahit sa liwanag ng araw. Maya-maya pa, bumalik ang tatlo at halatang may dalang mabigat na balita. Aris, may nakita kaming kakaiba sa gubat. Isang malaking bilog ng abo sa lupa na parang may sinunog na ritual. Mukhang napapalakas ang mga aswang. Ibig sabihin, babalik sila? Oo, pero hindi natin sila hahayaan. Nagdesisyon ang magkakapatid na palakasin ang proteksyon ng bahay. Nilinis sila ang paligid, naglagay ng mga bawang, asin, at mga espesyal na dahon sa bawat sulok ng bahay. Si Aris, kahit takot na takot, ay tumulong din. Habang ginagawa nila ito, napansin ni Aris ang isang lumang larawan na nakasabit sa dingding. Marco, sino yung nasa larawan? Yan ang lolo namin. Isa siyang albularyo, panahon niya. Siya ang nagturo sa amin ng lahat ng alam namin ngayon. Mabuti pa siya.
Sabi ni Aris habang iniisip kung paano niya malalampasan ang lahat ng ito. Habang papalapit ang gabi, mas lalong nararamdaman ni Aris ang tensyon. Alam niya, hindi matatapos ang gabi ng walang laban. At sa pagkakataong ito, handa siyang harapin ang anuman, kasama ang kanyang mga kaibigan. Dumilim ang paligid, at unti-unti nang naramdaman ni Aris ang malamig na hangin, na tila nagdadala ng masamang balita. Ang anino ng mga punong kahoy sa labas ng bahay ay gumagalaw kasabay ng hangin. Ngunit sa kabila ng payapang eksena, alam nila paparating ang mas matinding panganib. Habang nadidipon sa sala, pinagtibay ni Ate Lisa at Marco ang kanilang plano. Hindi na natin sila kayang hintayin na umatake. Kailangan natin silang salubungin bago sila makalapit sa bahay. Habang hawak ang kanyang anting-anting, Pero Marco, paano natin magagawa yun? Napakarami nila. Hindi natin sila kailangan talunin lahat, Aris. Kailangan lang nating sirain ang pinuno nila. Siya ang nagpapalakas sa kanila. At paano natin malalaman kung sinong pinuno, Marco? Makilala mo siya, Aris. Ang pinuno ay laging mas malaki, mas malakas, at mas nakakatakot kaysa iba. naglagay si Ate Lisa ng espesyal na langis sa kanilang mga anting-anting at nagbigay ng isa kay Aris. Ito ang magsisilbing protection mo, Aris. Huwag mong hayaan mawala ito sa iyo. Tumango si Aris kahit nanginginig ang kanyang mga kamay. Nagbitbit sila ng mga gamit, asin, bawang, kutsilyo na bininisyonan at kandilang puti. Inilagay din nila ang natitirang anting-anting sa bawat sulok ng bahay bilang dagdag na proteksyon. Habang nag-aayos, biglang narinig nila ang nagkakabinging ungol mula sa labas. Ang lupa ay tila yumanig at kasabay nito ang tunog ng mayabag na papalapit sa bahay. Narito na sila, Aris. Habang hinigpitan ang hawak sa kanyang kutsilyo, lumabas sila sa likod ng bahay kung saan matatanaw ang madilim na kagubatan. Doon nila nakita ang mga aswang. Matatalim ang mga ngipin, nagliliwanag ang pulang mata at handang umatake. Ang pinuno nila, isang higanting nilalang na may pakpak at tila halimaw ay nasa gitna ng grupo. Ate Lisa, sila ba yun? Oo, Aris, ihanda mo ang sarili mo. Sinindihan nila ang kandila at nagsimula ng dasal mula sa lumang libro. Ang mga aswang ay nagsimulang magalit at isa-isa silang sumugod. Si Marco ang unang humarap. Inihagis ang asin sa isa sa mga aswang na agad na nagliyab at napasigaw sa sakit. Aris, dito ka lang sa likod ko. Sigaw ni Marco habang patuloy na nakipaglaban. Ngunit ang pinuno ng mga aswang ay hindi basta-basta umatake. Sa halip, tila ba nanonood ito? Sinusuri ang bawat galaw nila. Napansin ito ni Aris at dito niya naisip ang isang plano. Ate Lisa, kailangan nating guluhin ang pinuno. Kung manatili lang siya dyan, hindi natin siya matatalo. Anong balak mo, Aris? Bibigyan ko siya ng dahilan para umatake. Kailangan niya ako ang puniryahin. Baliw ka ba? Delikado yan, Aris. Ngunit, bago pa siya mapigilan, tumakbo na si Aris papunta sa gubat. Hawak ang kanyang anting-anting. Anong ginagawa mo, Aris? Balik ka dito. Ngunit, hindi natatakot si Aris. Kung gusto niyo akong kunin, dito niyo ako habulin. Sigaw niya habang patuloy na tumatakbo. Napansin ng pinuno ang ginagawa ni Aris at biglang lumipad ito mula sa kanyang pwesto. Sinusundan siya. Ang ibang mga aswang ay naguguluhan at sumunod din. Habang tumatakbo, ginamit ni Aris ang asin upang markahan ang lupa. Nag-iiwan ng linya ng proteksyon. Sa likod niya, sina Marco at Ate Lisa ay mabilis na naganda upang salubungin ang pinuno.
Sa gitna ng gubat, huminto si Aris at hinarap ang pinuno. Hawak ang kanyang anting-anting at kutsilyo. Tumayo siya ng matapang kahit ramdam niya ang panginginig ng kanyang mga tuhod. Lisa! Marco! Sigaw ni Aris at agad silang sumugod mula sa likod. Habang nakipaglaban si Marco sa mga aswang, si Ate Lisa naman ay nagsimulang magdasal upang pahinain ang pinuno. Ang pinuno ay umatake kay Aris, ngunit bago pa nito maabot siya, itinapon ni Marco ang isang bote ng espesyal na langis sa nilalang. Nagliyab ito at napasigaw ang halimaw sa sakit. Habang abala ang nilalang sa apoy, tinapos ni Ate Lisa ang dasal at binensyonan ang kanyang kutsilyo. Isang malakas na sigaw ang binitawan niya habang inundayan ang pinuno ng malakas na saksak sa puso. Ang pinuno ay napasigaw ng malakas at unti-unting nawala kasama ang lahat ng mga aswang. Nakahinga ng maluwag ang tatlo. Basang-basa sila ng pawis, ngunit ligtas na ang lahat. Napaupo si Aris sa lupa, umiiyak sa takot at pagod. Aris, tapos na. Nakaligtas na tayo. Sabi ni Ate Lisa habang inahaplos ang kanyang balikat. Salamat. Sagot ni Aris. Hindi ko alam kung paano ko to malalampasan. Ngunit bago sila umuwi, napansin ni Marco ang isang kakaibang marka sa lupa kung saan nawala ang pinuno. Isang bilog na simbolo ang naiwan na tila paalala na hindi pa tapos ang lahat. Ang araw ay sumikat ng hindi inaasahan. Ngunit ang takot at dulot ng gabing yun ay nanatili pa rin sa mga puso ni na Aris, Marco at Ate Lisa. Iniisip nila na natapos na ang laban. Ngunit may naiwan pang mas malalim na lihim na hindi nila alam. Akala ko tapos na. Sabi ni Aris habang naglalakad silang tatlo pabalik sa bahay ni Marco. Bakit parang may kakaibang pakiramdam ako? Sa totoo lang, hindi ko rin alam, pero may naramdaman akong kakaibang kanina. Sagot ni Marco. Yung simbolo na naiwan ng pinuno, parang hindi lang basta simbolo yun. Habang naglalakad, biglang umihip ang malakas na hangin at may narinig silang isang mahinang tinig na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Hindi pa tapos. Nagkatinginan silang tatlo at sa mga mata nila ay nakita ang parehong takot at panghihinayang. Maraming hindi pa nasasagot. Baka may mas malalim pang koneksyon ng aswang sa mga lugar na to. Pagdating nila sa bahay ni Marco, nakarating ang balita na may mga nawawalang tao sa kanilang bayan. Isa sa mga nawala ay si Mang Rumi, isang matandang mangingisda na kilala sa kanilang komunidad. Si Mang Rumi ay matagal ng kaibigan sa isang nilalang na iniisip nila noon na isang ordinaryong tao, ngunit hindi nila alam na may kinalaman siya sa mga aswang. Sigurado akong may kinalaman ito sa nangyari. Babalik ang mga aswang at malalakas sila. Naisipan nilang bumalik sa lugar kung saan unang naganap ang laban. Ngunit bago pa man sila makalis, isang hindi inasahang pangyayari ang nagpatibay sa kanilang takot. Biglang dumaan ang isang matandang babae sa harap ng bahay ni Marco at ang kanyang mga mata ay kumikislap ng pulang liwanag. Ang babae ay umiti ng malupit at sa kanyang ngiti ay may isang kakaibang kapangyarihan na napakita ng unti-unting pagkakasira ng lahat ang mga bagay na nasa paligid nila. Sumunuwi kayo sa akin. Sabi ng matandang babae. Sinundan nila ang matandang babae at humantong sila sa isang madulalong bahay sa gilid ng kagubatan. Isang matandang bahay na noon ay tinitirhan ng isang manguukit ng kahoy na kilala sa kanilang baryo. Ang bahay ay may mga alingaw ng nakaraan
mga kwento ng mga nawalang kaluluwa na hindi pa natutulog. Doon, ipinakita ng matandang babae ang isang libingan sa ilalim ng bahay kung saan nakatago ang mga lihim ng mga aswang. Dito nagsimula ang lahat. Ito ang pinagmula ng mga aswang sa inyong lugar. Mabilis nilang natutunan na hindi lahat ng aswang ay nagmula sa labas. Ang ilan sa kanila ay may pinagmulan sa mismong komunidad. At ang mga nilalang na ito ay may kakayahang magbago ng anyo at magtago sa pagitan ng mga tao. Sa loob ng libingan, napansin nila ang isang malaking bato na may nakaukit na simbolo na nakahawig na nakitang marka ni Aris noong gabi ng labanan. Ang simbolo ay nagliwanag at nang ito ay hinawakan ni Ate Lisa, isang malakas na pagsabog ang sumabog mula rito. Ang mga pader ng bahay ay nagsimulang magbukas, revealing isang lihim na kwarto na puno ng mga sinaunang aklat at gamit na ginagamit ng mga aswang. Sa isang sulok, may isang lumang libro na may nakasulat ng mga pangalan. Mga pangalan ng mga tao sa baryo na nahulog sa ilalim ng kapangyarihan ng mga aswang. May isang bagay na mas malaki kaysa aswang na kinaharap natin. Ito ang pinagmula ng lahat ng kasamaan sa baryo. Biglang naramdaman nila ang presensya ng isang mas malakas na nilalang, ang tunay na lider ng mga aswang. Isang nilalang na hindi nila kayang labanan, ngunit alam nila kailangan nilang pigilan ito bago pa ito magapaghasik ng higit pang kaguluhan. Dahil dito, nagdesisyon silang bumalik sa baryo at magtulungan upang pigilan ang nalalapit na panganib. Alam nila, malapit nang maganap ang isang malupit na labanan at hindi nila kayang magtumpay ng mag-isa. Ang lihim ng mga aswang ay bumangon muli at tanging ang tapang, pagtutulungan at ang pananalig sa kanilang mga anting-anting ang magiging susi sa kanilang tagumpay. Ngunit, ang tanong ay, makakaya ba nilang magtagumpay bago pa sila tuluyang lamunin ng dilim? Matapos ang isang buong linggong pag-iwas at paghahanda, nagdesisyon sina Aris, Marco at Ate Lisa na muling bumalik sa bahay ng matandang babae sa kagubatan. Ang kanilang misyon ay tapusin ang labanan sa pagitan ng mga aswang at mga natitirang tao na hindi pa napapalitan ng dilim. Alam nila, mahirap at delikado, ngunit wala na silang ibang pagpipilian kundi magtulungan at humarap sa kasamaan. Kung hindi natin ito matutulungan, malalagay tayo sa panganib, pati na ang mga pamilya natin. Sabi ni Ate Lisa, ang lider ng kanilang grupo. Minsan lang tayo magkakaroon ng pagkataon na mapigilan ang lahat ng ito. Sumang-ayon sina Aris at Marco. Nagdala sila ng mga gamit na kailangan-kailangan, mga garlic, asin, at mga anting-anting na nakuha nila mula sa isang lokal na manghuhukit ng kahoy na nagbigay ng mga paboritong kasangkapan para sa mga ganitong laban. Nagdala din sila ng isang espesyal na libro na matagal nang tinatago ni Ate Lisa. Isang sinaungan ng aklat na may mga ritual at mga kwento tungkol sa mga nilalang na dilim. Pagdating nila sa kagubatan, naramdaman agad ang kakaibang presensya. Para silang may mga mata na nakatingin sa kanila mula sa bawat sulok. Mga anino ng mamasid. Mga nilalang na handang sumalakay anumang oras. Lakas ng kabog ng kanilang mga dibdib ang naramdaman nilang lahat. Malapit na. Sabi ni Rico na kahit na natatakot ay nagpatuloy pa rin sa paglakad. Dapat na nating tapusin ito. Habang patuloy silang naglalakad, isang malamig na hangin ang dumaan at pumutok ang mga puno sa paligid nila.
Parang may mga nilalang na dumadaan sa mga sanga. Biglang nagniningning ang ilaw mula sa kanilang mga flashlight at sa isang iglap, nakita sila ng isang lumang altar na itinago sa likod ng isang malaking puno. Dito, nakatago ang matandang libro na nagdalaman ng mga lihim ng mga aswang. May mga inscription na nagpapatunay na ang lugar na to ang pinagmula ng mga aswang sa buong bayan. Pumisto sila sa paligid ng altar at binuksan ni Ate Lisa ang aklat. Sa bawat pagtalikod ng pahina, naramdaman nila lumalakas ang presensya ng dilim. At sa wakas, natagpuan nila ang ritual na magsisilbing susi para mapigilan ang mga aswang. Ito ang ritual na magtatapos sa lahat ng ito. Kailangan natin ito isagawa ng sabay-sabay. Habang binabaybay nila ang mga salita sa aklat, bigla nilang naramdaman ang mga yabag mula sa likuran nila. Nakita nila ang isang pabalik na anino, isang mataas na nilalang na maitim ng mga mata at matutulis na pangil. Ang leader ng mga aswang, ang pinuno na matagal nang nawala, ay muling bumangon. Ang mga nilalang na kanina nakatago sa dilim ay nagsimulang magtipon sa paligid nila. Napakatanga ninyo. Ang busis ng pinuno ng aswang ay dumaloy mula sa kadiliman. At isang halakak ang sumunod. Hindi niyo kayang tapusin ang lahat ng ito. Kami ay malakas at hindi matatakot. Kung malalakas kayo, bakit hindi niyo kami magapi noon pa? Sagot ni Marco. Ang lakas ng kanyang busis ay hindi matatakot. Kaya namin kayong labanan. Isang matinding laban ang sumiklab sa gabing yun. Ang hangin ay tila lumakas at anong mga anino ng aswang ay nagsimulang maglaho at magbalik sa dilim. Si Aris, Marco at Ate Lisa ay nagdasalang taimtim habang inuusal ang mga salita mula sa aklat. Ang bawat kaway ng kanilang mga kamay at ang mga salitang binanggit nila ay tila nagpaalo ng lakas sa hangin. Ang pinuno ng mga aswang ay sumugod sa kanila, ngunit isang malakas na liwanag ang bumangon mula sa mga anting-anting at mga albularyo na nakalagay sa altar. Ang liwanag ay pumasok sa katawan ng pinuno ng aswang at sa isang iglap, naglaho ito sa harap nila. Natapos na. Sabi ni Ate Lisa. Ang kanyang mga mata ay nalalabas ng pagod, ngunit kontento. Bumalik sila sa bayan at nagdasal ng pasasalamat. Ang mga tao ay nagbalik at nasa kanilang mga tahanan. At ang takot na namutawis kanilang komunidad ay tuluyan nang nawala. Ngunit alam ni na Aris, Marco at Ate Lisa na hindi nila kayang magpahinga. Ang laban nila ay hindi pa tapos at may mga kwento at lihim pa na kailangan nilang tuklasin. Hanggang sa susunod, Sabi ni Aris. hindi natin alam kung anong mga nilalang ang naghihintay sa atin. At sa bawat paglipas ng araw, alam nila hindi natatapos ang laban sa dilim. Ito ay isang laban na napatuloy sa bawat sulok ng kanilang bayan. Habang binabaybay nila ang madilim na daan pauwi, may isang hindi may paliwanag na kaba na naramdaman si Aris. Habang patuloy nilang tinatahak ang landas pabalik sa bayan, ramdam nila ang kakaibang presensya. Parang may mga mata na nakatingin sa kanila mula sa dilim ng kagubatan. Halos hindi sila makagalaw, ngunit nagpursigir rin sila na makauwi. Aris, may naramdaman ka ba? Tanong ni Marco na may alinlangan sa boses. Parang may sumusunod sa atin? Oo. Sagot ni Aris. Ang kanyang mga mata ay gumagala sa paligid. Parang may mali. Pero sigurado kung tapos na ang laban. Bakit may naramdaman pa tayong ganito? Nang makalapit sila sa bayan, bigla nilang narinig ang isang malalim na tinig mula sa kaubatan. Walang katapusan ang dilim. Ang tinig na yun ay parang galing sa lalim ng lupa.
may kasamang panggagalit ng mga pangil. Ano yun? Tanong ni Ate Lisa na tila naguguluhan. Bumangon ang isang takot sa kanilang mga puso, parang may nangyaring hindi nasundan. Isang bagay na mas malalim pa kaysa mga aswang na nakaharap nila. Dahil kung titingnan nila, ang mga aswang ay matagal na nawala. Ngunit, ang boses na yun ay nagsasabi ng iba. Habang nagpapahinga sila sa bahay ni Ate Lisa, inisip nila baka natapos nila ang laban. Ngunit, sa gabi na yun, isang panibagong pangitain ang lumating kay Aris. Ang mga imahe ng mga nakaraang gabi ng kagubatan, ng altar, at ng mga nilalang na nilabanan nila ay bumalik sa kanyang isipan. Isang gabi, habang tulog ang mga kasama niya, nagising si Aris sa tunog ng mga yabag mula sa labas ng bahay. Tumayo siya at lumapit sa bintana. Ang hangin ay malupit at malamig. Ang mga alingaw-ngaw ng mga nilalang na hindi matukoy ay nagsimula na namang magbalik. Hindi pa tapos? Bulong ni Aris sa kanyang sarili. Ang mga aswang ay hindi lamang mga nilalang sa kagubatan. May mas malalim pa at ito ang hinahanap nila. Nagdesisyon si Aris na maghanap pa ng mga kasagutan. Tumawag siya kay Marco at Ate Lisa at nagdesisyon silang muling bumalik sa kagubatan sa araw ng sumunod na araw. Gusto nilang matuklasan ang tunay na lihim ng kagubatan na sa palagay nila ay may kinalaman sa mga aswang na patuloy na gumugulo sa kanilang bayan. Pumunta sila sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Sa gitna ng kagubatan, nakita nila ang isang matandang simbahan na hindi nila nakita noon. Ang pader nito ay may mga sinaulang inscription at sa harap ng simbahan ay may isang malaking kahoy na puno ng itinaturing nilang pinagmula ng lahat ng kasamaan. Isa itong lumang simbahan na tinatayo noong panahon ng mga Kastila. Ngunit, bakit ganito? Bakit parang naghihigit pa ang kasamaan sa lugar na to? Habang binabaybay nila ang loob ng simbahan, napansin nila hindi sila nag-iisa. Ang mga anino ng mga aswang na matagal nilang nakilala ay nagsimulang magpakita. Tila may pwersa sa ilalim ng simbahan na nag-anyaya sa kanila. Mayroong mas malaling lihim dito. Sabi ni Marco, ang kanyang boses ay puno ng takot. Ang mga aswang ay hindi lang mga nilalang. May mga nilalang pa na higit sa kanila. Mga nilalang mula sa ilalim ng lupa. Dahil sa kanilang patuloy na paghahanap, isang kakaibang pwersa ang nagising sa ilalim ng simbahan. Isang namuhalang aswang ang lumitaw na may matutulis na pangil at mga mata na kumikislap ng pula. Ang mukha nito ay waring napaka-horrible, puno ng puot at kasamaan. Ito na ang katapusan. Ang tinig ng nilalang ay umabot hanggang sa kanilang mga tainga. Parang isang mahabang sigaw na nagpapakita ng kapangyarihan. Hindi natatakot sina Aris, Marco at Ate Lisa. Pumalun sila sa pagtutulungan. Gamit ang kanilang mga anting-anting at ritual mula sa libro, umawid sila sa isang sinaunang ritual na alam nila makakatulong upang mapawi ang karupitan ng nilalang. Sa bawat salitang binanggit nila, ang namuhalang aswang ay naging mas mahina hanggang sa tuluyan na itong matalo. Dahil sa kanilang sakripisyo at pagkakaisa, natapos nila ang laban sa pinakamatinding aswang na humawak sa kagubatan. Ang kasamaan ay nawawala na at ang mga aswang ay napigilan sa wakas. Ngunit alam nila ni Aris, Marco at Ate Lisa na ang kagubatan ay patuloy na nagtatago ng mga lihim. Hindi pa nila natutuklasan ang lahat at may mga kwento pa silang dapat marinig. Sa ngayon, natapos na natin ito. Pero alam natin, may mas marami pang kwento
at lihim sa ilalim ng kagubatan. Hindi pa tayo tapos. At habang papalayo sila sa kagubatan, nagpasya silang magsimula ng bagong misyon. Ang patuloy na pagtuklas sa mga lihim ng mga nilalang at kasaysayan ng kanilang bayan. Makalipas ang ilang araw, hindi pa rin makalimutan ni Aris at ang mga kanyang mga kaibigan ang mga nangyari sa kagubatan at sa simbahan. Para sa kanila, parang isang masalimot na panaginip. Ngunit, ang takot at ang mga alaala ay patuloy na bumangon sa kanilang isipan. Gabi-gabi, may mga kakaibang tunog na narinig mula sa paligid. At kahit sa araw, may mga misteryosong anino na laging gumagalaw sa sulok ng kanilang mga mata. May naramdaman akong hindi maganda. Sabi ni Marco habang nag-uusap silang tatlo sa bahay ni Aris. Parang may ibang pwersa na nagsimula na namang magbabalik. Sa pagkakataong yun, napagdesisyonan nila na bumalik sa simbahan upang mas lalo nilang maunawaan kung ano nga ba ang lihim na itinatago ng kagubatan. Gabi-gabi, ang mga kwento nila tungkol sa aswang at sa mga nilalang ng kagubatan ay mas naging matindi at naramdaman nila na hindi pa ito ang katapusan. Nagtulungan sila upang magplano sa kanilang pagbalik sa simbahan sa kagubatan. Puno ng kaba at takot, ngunit puno rin ang determinasyon na tapusin ang kanilang misyon. Naglakbay silang muli patungo sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Habang papalapit sila sa simbahan, ramdam nila na ang paligid ay nagiging mas madilim at mas malamig. Hindi ito rariw simbahan. May mas malalim na koneksyon ito sa mga aswang at mga nilalang. Pagdating nila sa simbahan, napansin nila na parang may isang uri ng pwersa na nagpapaalab sa paligid. Ang mga pader ng simbahan ay naglalabas ng malalakas na tunog, parang may buhay sa loob nito. Habang papasok sila, nakaramdam sila ng matinding takot at isang hindi may paliwanag na kilig sa kanilang mga katawan. Pagpasok nila sa simbahan, isang matinding pwersa ang humaplos sa kanilang mga katawan. Ang mga anino ay nagsimulang magbago at ang mga nilalang ng kagubatan ay muling napakita sa kanilang harapan. Sa harap nila, aswang na may malakabayo na katawan at may matutulis na pangil ang tumambad sa kanila. Natangisi ito ng malupit at parang walang hangganan ang galit na naramdaman ito. Akala ninyo tapos na ang lahat. Ang nilalang ay nagsalita ng may nakatatakot na tinig. Hindi pa. Ito ay magsisimula pa lamang. Naglakbay sila sa loob ng simbahan upang maghanap ng sagot. Ngunit, ang mga nilalang na sumusunod sa kanila ay patuloy na nagpapakita. Ang mga anino ay nagsimula ng maglaho. Ngunit, ang katawan ng aswang na kanilang hinaharap ay nagsimula ng magbago. At mula sa kanyang katawan, nagsilabasan ang mga pinagmula ng mga nilalang. Mga nilalang na mas malakas, mas matalino at mas makapangyarihan. Habang binabaybay nila, ang pwersa ng aswang ay nagsimula na namang lumakas. Nakita nila ang mga kaluluwa ng mga nawawalang tao na kinahain ng mga aswang sa mga nakaraang taon. At ang kanilang mga mata ay puno ng takot at paghihiganti. Hindi nila alam kung paano makakalabas. Ngunit, napansin nila ang isang sinaunang aklat sa isang altar sa simbahan. Ang tanging paraan upang magwagay laban sa mga nilalang ay ang paggamit ng aklat na yun upang itigil ang pwersa ng kasamaan. Nagdesisyon silang basahin ang mga salitang nakasulat sa libro at habang binabaybay nila ang mga salitang iyon, ang simbahan ay nagsimulang magbago. Ang mga pader ay nagsimulang tumislap at ang mga nilalang na kagubatan
ay nagsimulang maglaho. Ngunit sa bawat salitang binigkas nila, naramdaman nila ang isang malupit na pwersa na sumusubok na bumangon muli. Sa isang matinding labanan sa gitna ng simbahan, nakuha nila ang kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng pagsagawa ng isang ritual ng pagkakaisa. Ang mga anting-anting at mga aklat na hawak nila ay nagbigay lakas upang labanan ang pinakamalakas na aswang na kinaharap nila. Sa huling pagtutok ng kanilang mga enerhiya, nawala ang lahat ng mga nilalang at ang kasamaan sa kagubatan ay napigil. Makalipas ang ilang linggo, ang mga kaganapan ay nagiging bahagi na lamang ng kanilang mga alaala. Ngunit natutunan nila na ang pakipaglaban sa mga aswang ay hindi natatapos sa isang laban lang. Ang kanilang misyon ay hindi lang tungkol sa pagpapalaganap ng kaalaman, kundi pati na rin ang patuloy na pag-iingat sa mga dilim ng kagubatan na nagtatago ng mas maraming lihim. Minsan, ang mga halimaw ay hindi ang mga nilalam sa kwento, kundi ang mga taong nasa ating paligid nagkukubli sa isang anyong hindi mo inaasahan. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, maaari kayong mag-comment sa baba or ipadala ang inyong mga kwentong matagal na ninyong tinatago. Maraming salamat sa pagsuporta.